Hello guys! Welcome to my channel. This is SuperMark TV. Ngayong araw, tuturuan ko kayo kung paano mag-register ng NBI clearance online. Pero bago ang lahat, hinihikayat ko kayong i-like, share, at subscribe itong channel ko. So yan, start na natin. Let's go! Una, mag-open lang tayo ng browser. Then, sa search bar ng browser, i-type lang natin ang clearance.nbi.gov.ph. Then, enter. After nun, mapo-forward tayo dito sa website ng NBI. Then, punta tayo dito sa registration part ng website. Do you have an old NBI clearance issued from 2014 to present? So, kung nakakuha ka na dati ng NBI clearance, i-click mo lang tong yes, then i-fill up mo tong mga necessary information mo. Then, dito sa old NBI ID number, ilagay nyo lang yung NBI ID number nyo na makikita dun sa NBI clearance. Then, after nun, click mo lang yung proceed. If kung wala ka pang NBI, first time pa lang kukuha, dito tayo sa no. Click nyo yung no na button. Then, i-fill up nyo lang yung mga necessary information ninyo. After nun, i-click nyo lang tong box dito sa read and accept terms of service. Then, scroll down nyo lang. I-click nyo tong agree. After nun, i-click nyo lang tong box dito sa I'm not a robot. I-click nyo daw yung mga images na may traffic lights. So, ito. Then, after nun, click verify. Then, click sign up. Then, one-time password, OTP. Magsisend si NBI ng one-time password dun sa mobile number na nilagay nyo kanina. So, pagka na-type nyo na, click nyo lang tong submit. Then, you have successfully registered in our portal. Then, try na natin siyang i-log in. Ilagay nyo lang yung email address at password na nilagay nyo kanina. Then, click sign in. Then, i-fill up nyo lang yung mga other information ninyo. Dito nga pala sa height guys, i-click nyo lang tong question mark na button na to. Then, ilagay nyo lang kung ano yung height ninyo. Yung feet and inches para ma-convert siya into centimeter. Then, ako kasi 5'9". So, 5'9", 5 feet and 9 inches. I-click nyo lang tong okay. Then, magko-convert siya into centimeter. Ito siya. So, yon. Then, ang importante lang dito guys is yung may mga asterisk. Kulay red na asterisk. Yan yung mga fields na dapat may mga naka-input na information ninyo. Bawal siyang i-leave na blank. So, yun. Once na natapos na, natapos nyo nang i-input lahat ng information ninyo, i-click nyo lang tong save information. So, i-review nyo lang yung mga information ninyo kung tama ba lahat, walang mali. Then, after nun, once na tapos na, click nyo lang tong apply for clearance. Then, select ID type. Kung ano yung mga ID na meron kayo. So, let's say, meron kang UMID galing sa SSS. Click mo to. SSS UMID ID. Then, after nun,
i-click nyo lang tong I agree. Your registration code or reference number will be provided after you select your payment option. Your reference number shall be your gate pass when you enter NBI clearance centers. To avoid inconvenience and long lines, please pay your NBI clearance fee using your reference number at the selected payment option. Then, click nyo lang tong close. Then, dito, select lang kayo kung ano yung gusto nyong day na magpa-appointment sa NBI. I-select nyo lang muna kung anong branch, kung saan nyo gusto magpa-appoint. So, let's say dito sa Angeles City, Pampanga. Then, yung mga kulay white, ibig sabihin, di pwede yung mga yan. Dito lang tayo sa may mga kulay blue. Then, yung kulay red, hindi rin siya pwede. Sa 28 AM PM, pili kayo kung ano yung gusto nyo, umaga, hapon. Then, once na nakapili na kayo, let's say, sa Monday, 28, umaga, AM. Click nyo to. Then, yung amount na babayaran is 130 pesos. Then, additional fee na 25 pesos. Then, pili kayo kung ano yung gusto nyong payment. Kung sa 7-Eleven, EasyPay, Bayad Center. So, mas convenient kasi sa akin kung sa 7-Eleven. So, sasalit ko tong 7-Eleven. Then, after nun, click Proceed. Then, click Proceed to Payment. Then, ito na yung reference number ko. Pagka pumunta ka sa 7-Eleven, ibigay mo lang tong reference number na to. Then, yan, okay na siya. Itago mo na lang yung resibo. Then, yun yung ipe-present mo sa gate. Ito kasi magiging entry pass mo doon sa gate ng NBI. So, then click Accept. So, yan. At dito na nagtatapos ang video na to. Sana naman ay nakatulong sa inyo. Paki-like, share, at subscribe for more videos. So, yan. Thank you.